oras na makawala mga kamay ko sa kosas na to, mas mabigat ang sampal na ibibigay ko sa'yo! How dare you! Ang kapal ng mukha mo! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sorry po, may bisita po kayo, attorney. Sa wakas, nahuli din ang bruha dahil sinundan ng kampo nila Robert si Zoe matapos lagyan ni Annalyn ng trapper ang bag nito. And huwala! Ayun nga, nakita nila si Moira at si Zoe na nagpapaalaman sa isa't isa na animoy parang hindi na magkikita. Nainakala talaga ni Moira na magtatagumpay ang kanyang planong pagtatago sa ibang bansa. Sa kabilang banda, habang inililigtas ni Carlos ang sarili niya sa pagkuha ng bigating abogado, ay biglang kakabahan at mawiwindang ito sa biglaang pagpasyal sa kanya ni Giselle. Hay nako naman, dapat hindi lang si Moira ang makulong. Dapat pati ikaw Carlos at si Zoe. Pero dahil nahuli na nga nila Robert si Moira, ay excited na ibabalita ni Lynette kay Giselle na nahuli na nila ang bruha at napakabilis nga ng aksyon ng Korean government dahil agad din nilang pinadeport etong si Moira. At pagkadating nga ni Moira sa Pilipinas, bit-bit ng mga pulis, ay makakatikim ito ng malutong na sampal mula kay Giselle. Pero hindi na tinag si Moira. Bagkos ay nagbanta pa ito na sa oras daw na makawala si Moira sa kulungan, ay dodoblehin niya daw ang sakit ng sampal ni Giselle sa kanya. Talaga nga namang napakasama ng ugali nitong si Moira. Siya itong laging nagsisimula ng mga kaguluhan at gawa ng mga kasamaan. Ngayon naman ay parang biktima na siya. At may paiyak-iyak pa nga ang impacta. Kaya naman ko excited ka na rin makita si Moira sa likod ng kulungan at humimas ng rehas. Pare-like ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching and see you next time. Bye-bye.